have Karina Javier! Hi! First time ko to ata. Thank you so much for taking the time to be here Thank with you, us. ate. It's my pleasure and I'm so humbled. And I'm sure everyone is so excited kasi I actually did a survey and isa ka sa hinahanap nila. They want you. How did it all started? Ayan. Na-discover ko yung Kalimba kay April Yang. Nag-scroll lang ako ng Facebook feed ko, tapos nakita ko yung video niya. Tapos, I was like, huh? Ano to? Ang cool naman nitong instrument na to. Sabi ko, like, totoo ba to? Parang ganun. Tapos yun din, nag-binge watch din ako ng video ni April Yang, ganyan. Tapos, the same day, naghanap din ako ng orderan ng Kalimba. Same to same tayo. Same, ate. Pero, that time kasi, ang hinahanap kong particular brand, Gecko. Kasi yun yung gamit ni April Yang. Siyempre, tried and tested na. Pero wala talaga siya sa Shopee, sa Lazada. Wala. And then, kasama ko kasi yung office friend ko, lunch break noon. Tapos, she was like a big sister to me. Tapos, shout out. Sino yan? Hi, Ate Kors. Hi, Ate Kors. Sige nga, special message. Go! Hi, Ate Kors. Yeah. Ate Kors, alam mo na yon. Grabe, napaka-supportive mo sa akin. Simula nung una pa lang, pinahiram mo sa akin yung camera mo, yung phone mount mo. Like, sobrang supportive niya. Parang stage ate siya sa office. Kaya, sobrang thankful ko talaga. Oy, thank you, Ate Cars. We appreciate you. Palakpakan natin si Ate Cars. Ayun, tapos sabi ko, ate, tignan mo ang cute to, ganyan. Tapos sabi ko, kaya lang wala dito sa Philippines, ganyan. Nakita ko sa Amazon. Kaya, tinulungan niya ako. Sakto kasi, meron siya missionary friend from US na uuwi ng Pilipinas. The following month, uuwi ng Philippines. Ay magmi-mission dito sa Philippines. Tapos, ayun, nagpasabay siya ng Kalimba. Kaya, sobrang yung journey ko, unang-una pa lang, talagang involved na ang Lord. Kasi parang, Lord, gusto ko nito. Oh my God, kung hindi mo bibigyan mo sa akin. Okay. Pero, grabe. Ayun. Nakarating sa akin after a month, dala nung missionary friend niya. Yun ba yung story on how it all started? Yung pag-acquire ko ng Kalimba, iyon. Pero yung pag-push ko ng YouTube, iba siya. Kasi, yung pagkatanggap ko ng Kalimba, ang unang cover ko is Remember Me ng Coco, yung sa Pixar. Ayun. Tapos, pangalawa, Jingle Bells. Kasi, iniisip ko kasi, iniisip ko, ano bang trending, ganyan, ano bang napapanahon. Like, parang October ko ata, in-upload yung Remember Me kasi mag-All Saints Day. Tapos, ang Jingle Bells, December ko naman siya in-upload, gano'n. Pero, in-upload ko siya sa YouTube kasi dinadump ko lang siya, parang storage ko lang. Tapos, pinush ko yung pag-YouTube nung nag-viral yung 10,000 Reasons ko sa Facebook. Ayun, kasi March 9 yun. Yes, kasi pinili ko siya March 7, which is my birthday. Ayun. March 7. Remember the date. Tapiin natin si Karina. Ayun, yung thought kasi doon, before March 7 kasi holiday sa office namin. Edi nagde-devotion ako. Sabi ko, Lord, magbe-birthday ako. Anong gusto mong gawin ko? Ganyan. Tapos, sabi niya sa akin, why don't you celebrate me? Parang celebrate me in your life. Tapos, naisip ko lang, nga, no, parang di naman tungkol sa akin to. It's about your goodness sa buhay ko. And then, nag-decide akong mag-day camp mag-isa sa Rizal. Saan sa Rizal yan? Tanay ata yun. Tanay Rizal. Lambingan Hills, Tanay Rizal. Lambingan Hills? Di ba nakapaglambingan ka with the Lord? Yes! Di ba? Tapos, ayun, dumating ako doon, ganyan, nagmuni-muni lang, nag-meditate, ganyan. Tapos, sabi ko nga, Lord, dahil araw mo din to, ganyan. Like, in everyday naman sineselebrate, but
eto, special day to kasi birthday ko din. Ganun. Oh. Sabi ko, magde-dedicate ako ng isang cover for you. Which is yung 10,000 Reasons nga kasi yung song na yan is close to my heart din. And ayun, dun na akong nag-decide mag-arrange. Like, sige, mag-arrange na talaga ako. Ayun, ang galing. Tapos sabi ko nga, dapat yung itong kalimba na to, Lord, instrument mo to, parang hindi galing sa akin to, yung talent ko hindi rin sa akin galing, binigay mo sa akin to, Lord. Di ako ganito dati, as in umiiyak din talaga ako. Dati nagpiano kasi ako dati, pero hindi ko din siya magets. Pero sa kalimba, parang mas nadalian ako gano'n. Kaya, ayun, finish ko na after nun. Galing. Nabanggit mo na nagsispeak talaga yung song sa'yo na 10,000 Reasons. How does it resonate? Kasi, sa akin kasi, dati kasi di naman talaga ako Christian. Like, na-invite lang ako. Tapos, nandun ako sa stage na, syempre, teenager, parang, kung ano-ano, yung mga critical stage ba ng mga nagdadala, yun lang, parang, tapos, na-invite ako sa church, tapos mawawala ako. Yung ganon, hindi naman talaga ako perfect. Like, pinagdaanan ko din na nawawala sa church, bumabalik, ganyan. Tapos kaya siya nag-i-speak sa akin kasi sabi sa song, parang in every season of your life, nandun si God and I will praise Him kahit anong mangyari, kahit wala na akong strength when my strength is failing. Kung sumikat ang araw, lumubog ang araw. Nandun ang grace ng Lord. Sobrang totoo yan na may mga days talaga kasi tayo na we're in a dry season nga. Na hindi siya, like, what if you don't feel like singing? Na sinasabi, why are you downcast, oh my soul? Parang praise His name na piliin mo pa din na may your choice still be to praise. Diba? Musical backgrounds. Meron ka bang any musical backgrounds? Ayun nga, nag-aral ako ng piano lessons before, nung 8 years old ako. Kaya lang, tumigil din ako kagad kasi nagka-financial problem kami. So, nasa province ako nun sa Pampanga. And then, kailangan ko lumipat ng city. Di nakat din yung piano lessons ko. Ayun, yun lang. Sobrang basic lang nung alam ko. Hindi ako nasanay magbasa ng notes. Like, ayun lang. Pero ngayon, hindi pa. Hindi na, lang, after kasi noon at nag-self-study na lang ako sa YouTube. Kung kunyari, may gusto kong song na tugtugin, mag-search ako sa YouTube kung paano ko. So, napansin ko dun sa channels mo, mahilig kang maglagay din ng tutorials. Siyempre, ang time-consuming nun. Kaya parang nakakabilib na nagagawan mo ng time para gawin yun. So, ano yung story doon? Ano yung naging inspiration ba't naisipan mong mag-post ng tutorials sa mga covers mo? Kasi nung nag-viral nga yung 10,000 Reasons, madaming nagme-message sa akin ng tutorial daw, ganyan. Tabs, ganyan. Hindi ko naman siya ma-explain. Alam mo po yun? Paano ko paano ko i-send yung notes nito, ganyan. Tapos, hanggang sabi ko, nag-decide na nga ako na i-push yung YouTube. Yun nga, sabi ko, para makatugtog din yung iba. Kasi, naranasan ko din yung hirap na hirap ako maghanap ng tutorial di ba? Lalo na, dahil nga sa experience ko sa keyboard, no? Hirap na hirap talaga akong, nung una ko sa praise and worship team, kunyari may song na ibibigay, hanap ako agad yun sa YouTube, paano tugtugin. At kaya alam ko yung hirap na gusto kong tumugtog, tapos, alam mo yun, mag-aaral ka, ganyan. Tapos, buti na lang may mga generous na nag-upload ng mga notes nila for free, mga ganun. Kaya I want to give back din na dati nandito ako sa posisyon na to, hirap na hirap ako Tapos, sabi ko, ngayon, ako naman yung mag-share. I'm so very grateful kasi sabi ko, di ko nga rin naisip. Dati hirap na hirap ako. Di ko ma-imagine na, Lord, paano ko nakarating sa ganitong sitwasyon na
madali ko na lang maintindihan kapag tumutugtog. So, grabe, di ko rin alam kung bakit. So, very grateful talaga ako sa Lord. And yun, gusto kong mag-give back. Tapos kaya gusto ko lang i-share yung format din sa tags. So, kasi siya, nung nag-aaral akong, yun nga, sa keyboard nga, ganong format ko kasi siya sinusulat, pero in letters. Yung sa taas yung melody, sa baba yung, yung left hand, ganyan. Sa gitna yung lyrics. Ganon ako nag-aaral sa keyboard. Parang similar siya sa, music sheet, di ba? Ganon siya. Sa taas yung treble clef, sa baba yung bass clef, ganon. Doon ako madaling natuto talaga nung nag-self-study na ako. Kaya sabi ko, why not apply ko din to sa tutorial ko sa Kalimba? Kaya, ayun. Kaya napansin mo ba, ang dami ngayong nagpo-post. Kasi napansin ko, halos basta Christian song galing sa iyo. Talaga? Oh my God. Galing sa iyo. Thank you. Like 10,000 reasons. Ito sinulat ko siya actually. Hosanna, ang dami. Ang dami. Eto, do you have, dun sa Kalimba journey mo, or even sa life, meron ka bang challenges na face along the way? And what happened? Nahirapan ako mag-memorize. Nahirapan ako magsimula. Parang every time nagagawa ko na isang bagay, nahirapan ako magsimula. Parang isip ko, kailangan ko muna ng ganito, kailangan ko muna ng ganyan bago ako magsimula. Yung parang feeling ko, kulang pa yung meron ako bago ko magsimula. Pero hindi, na-realize ko hindi. Like, everything you need is in your hands. God has provided for it. At nang meron ka, kailangan mo gamitin yung resources mo. Ganon. Hindi kailangan maganda yung gamit mo, ganon. Hindi kailangan maganda yung circumstances mo para magsimula ka. Ganda. Like, sa Kalimba, for example, yung unang video ko, cellphone, like, sa Oceans nga lang ako nagka-camera. Tapos, yung mga video ko, cellphone lang yun. Tapos, wala akong mic ng earphone lang yung ginagamit. Hindi nakaganon siya? Ganon, naka-tape lang. Kaya, kasi sabi ko, ayun, yun, gusto ko rin i-share yun na, di kailangan lahat maging perfect para magsimula ka. So true. Kung ano yung meron ka, gamitin mo, and then, grabe, gustong-gusto ko yan. Kasi ang dami niyang nagtatanong na, ay, ano ba yung kailangan dito? Ano yung kailangan dito? So, na sinabi mo na, use what you have. Kasi you already have what you need. Diba? Uy, yes. ganda nung, parang quotable. Saka sabi, anong camera mo? Ganyan. Parang the best camera is the one you have. Kung cellphone yan, gamitin mo yung cellphone mo. So, who is Karina outside of YouTube? Nakwento ko sa'yo ate, mahilig akong manood ng anime. Minsan, naglalaro ako, gano'n. Online games. Anong game yan? Sige. League of Legends sa computer. Ayun, pag Sabado Linggo, ginagawa ko sa church, nagpa-practice kami, tapos service. Then sa free time ko, ayun, nanonood ako anime, kaya naglalaro. Tapos, dati, nahilig ako sa magbasa ng libro. Pero ngayon, ang dami ko ng, mga to-be-read file. Di ko Okay. Tapos, okay, so ito ang favorite part ko ng interview, ang ating speed questions. So ito para siyang fast talk. Okay, so let's start. Question number 1. First Kalimba. Ting, ting. Hello Kalimba. Gecko. Favorite Kalimba. Ting, ting. Yung Gecko flatboard. Si Cap ba yan? Yes, si Cap. Yung sexy. Yes. Okay. Eto, meron ka bang current dream Kalimba? Kay April yan. Yung mga nakatayong signs. Ganun. Okay. Wood acrylic. Ting, ting. Wood. Ting. Wala kasi akong acrylic. Pero gusto mo ba siyang I haven't i-try? tried. Siguro kapag may magpapadala ganun, pwede. Hollow or flatboard? Flatboard. Day or night? Day.
Sunrise, sunset. Sunrise. Clean cut or rugged? Ano yun, te? Sa, lala- sa lalaki, gusto mo ba yung clean cut o yung medyo long hair na may balbas? Bakit? Clean cut na lang. Clean cut? Oh, ako rugged eh. Okay. Baka husband mag-iba pa ako, te. Pag kasing edad mo na ako, baka ko. ganun. Okay. Single or taken? Single. Oh, okay. Mm-mm. Ayan, sige. Favorite Netflix show? Brooklyn Nine-Nine. All-time favorite movie? Ito na lang, The Pilgrim's Progress. Hindi ko pa napapanood. Yung parang panood, ayun. Yun yung latest ko napanood. Ay, talaga. Super ganda. Ano siya eh, simple nga lang siya, like, tungkol lang sa gospel, sa Lord, like, Bible. Pero, iba eh, parang, na-refresh ka nung, ng blood ng Lord sa cross. Ganda. Hmm. Message ko. Let's continue. Who is the best singer for you? Don Moen. Ah, talaga? Favorite mo si Don Owen? Di ko alam, basta pag napakinggan ko siya, iba yung dating niya. Kahit pa nagkasalita lang siya, iba eh. How about favorite band? Ang favorite band ko, Paramore. Wow! First concert na na-attendan ko. Question. May side bangs ka rin bang ganun dati? Ayoko. I don't want to remember. Ah, ito. If you can have any superpowers, what would it be? Siguro gusto ko lumipad. Parang gusto kong lumipad yan. Cute! Kasi, di na traffic. Ay, Tsaka makapunta ka sa pupuntahan mo. Ayun, tsaka gusto ko din ng heights eh. Kaya, ayun. huh? Ocean, mountain. Ocean. Kasi it reminds me of God's grace na Wow. alam mo yon, akala mo nalulunod ka, pero nalulunod ka sa grace ng Lord. Share ko din Nung panahon na yun, uso si Moana. Tapos, di ba sabi niya, see the line where the sky meets the sea. Tapos, no one knows how far it goes. Tapos, titignan ko, ang clear ng pagka-speak ni Lord. Sabi niya, try to change the lyrics. Nirelate niya na, katulad ng horizon na yan, hindi mo makita yung dulo. Tulad ng sabi mo, that's also my love and my grace for you. You don't know how far it goes. Parang, Lord! So, ayun. Parang, next. Did you have fun? Yes or no? Yes! First time ko talaga to din! Pero masaya naman. Diba?